Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa aking pagsisiyasat na ginamitan ko ng luhika, mahika at konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Viral ngayon ang isang kapitan ng barko matapos itong maging plantito. Si Captain Primitivo Lanario Jr. ay nagtatanim habang nakasampa sa barko. Ilan sa kanyang mga tanim ay kangkong, mustasa, lettuce, kamatis at ampalaya. Bukod sa sariwang, kinakain nilang gulay ay stress reliever di umano ang kanyang pagtatanim. Nagpapaalam din naman daw siya sa mga quarantine officers na magtanim siya sa barko at dinideclare niya ang mga pananim niya bago pa man dumating sa daungan ang barko. At pinayagan naman siya sa paghahalaman niya. Noong una ay siya lang ang nagtatanim. Di kalaunay, tumulong na rin ang ibang mga crew sa pagtanim. At pag sila ay bababa na, tina-turn over na niya ito sa mga bagong crew. Ikaw, kabisyo, ano ang itatanim mo sa barko? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Tits! Hello yan! Feel good morning! Thursday po tayo ngayon. May muntag sa Intanan. April 18, 2024. Sa oras na 7:31 ay kasama na cool na uncle from Davao, Uncle Dagos! Ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Nakukompleto ang umaga nyo dahil nandito na ang inyong hot na tita sa balat ng radyo. Kaya ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Tanya Chinita from Bacoor! Ako'y mestiza na chinita, habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tingnan mo naman ako sa mga mata mo, huwag kang kumaripas ng kapwa. Thank you, Col! Thank you, Tis. Makakrashan ko yung mga ganyan lalaki, yung mga green madiskarte? thumb. Oo, hindi yung mga green thumb, mahilig sa plants. Green, ano? Green? Green thumb. Green thumb. Kasi magaling silang maghalaman-halaman. Ako rin, mahilig din ako magtanim. Nang? Anak. Ako rin. Mahilig ako magtanim ng sama ng loob. Okay. So, balik tayo kay Captain Lanario. Shout out sa mga seaman. Yan. Seaman Loloyal. Seaman Loloyal. Hindi seaman Loloko. Oo. Kasi ano mang kinabibisihan niya sa barko, imbis na mambababae, Dagat! Nagtatanim. Oh, Imagine mo, first time na pwede magtanim sa barko. Yun, nakahingi naman siya ng mga permiso sa mga quarantine officers. Kasi minsan may mga tanim na bawal mong baka ipasok sa country na to. So nakakuha naman Makakadamay siya kung mayroon mang sakit yung pananim na yun. Pero nakakuha naman siya ng nice permit. one. Palakpakan natin si Cap. Yun. Pa. Basta seaman! Seaman Loloyal! may sabit eh. May sabit yung seaman? Yung Alalamunan. alalamunan Akala ko yung ko, seaman ikaw eh. talaga. Meron pa yung isa, si Man Lord. Kasi kay Lord. Si Man Lord. Si Manlulord at si Manluloya. Galing talaga ni tita. Kaya ang daming nahumaling. Amen! Lord, thank you for sunshine. Thank you for rain. Ayan, palakpakan natin ng mga madiskarteng seaman.
Di ba hindi pambababa, hindi pa kikipag-chat inaatupag. Nagtatanim. Fresh pa yung kinakain Ang mo. gandang diversion ng homesick, di ba? Kaya nga sabi nga ni Kap na stress reliever. Di ba kasi routine kasi ang buhay sa barko eh. Totoo yan. Kasi- Paulit-ulit. Oo, wala kang ibang taong makikita, walang babae doon. totoo. Wala kayong magiging... Meron ba? Pagdaong. Yun. Pagdaong lang. Kaya ilang months ba kayo sa Usually yan, isang Diba? buwan, dalawang routine buwan. dyan routine yung life dyan. Totoo yan. Araw-araw yun makikita mo. Hindi man namin ma-experience yung pagsisima na yan. May mga narinig na kaming kwento from mga seaman na kakilala namin na talagang nakaka-homesick pag Yes. nasa laot ka lang. Tas, Correct. alam mo, binabagyo pa. Diba? Nakakatakot talaga. Kaya, yan, shout out. Saludo kami sa inyo mga seaman na, lalo na yung mga seaman. Lord. Seaman Lolord at Seaman Loloyan. Ayan, good morning sa inyong lahat. Lord, thank you for sunshine. Thank you for rain. Ay, ikaw, Tits, kung Meron pang sakali. isa, Ano? mapapagmahal sa asawa, si Manlalove. Oh, ang galing-galing. Oh, galing-galing. Ang galing-galing talaga. Ang galing-galing talaga. Got to do. Okay. Eto nga ngayon, tatanungin ko na si Tita Tanya, kung ikaw ay may chance na makasampa sa barko, ano itatanim mo? Kung ikaw yung magtatanim doon. Hindi ko kasi Nahilig ka ba? hindi ko line ang plants Plantito? eh. Hindi ako plantita eh. Ah, Hindi. okay. Bibili Tita ako. ka lang, pero hindi ka plantita. Oo, bibilin ko yung plants na okay na siya. Pero para wala akong green thumb. Laging namamatay sa aking mga... Hindi naman namamatay, kundi hindi ko napapadami Ay, yung di- mga plants. So, ang binibili ko lang na plants sa bahay, pag bumili ako, nanay ko ang may green thumb. Siya ang Siya mag-aalaga. Oo. So, pag sumakay ng barko, anong gagawin kong hobby na lang? Siguro sige. magti-TikTok. So nagtitiktok Or ka sa barko. magbe-bake. Ganyan, magbe-bake. Diba? Ay, oo, pwede yan. Tapos titindahan ko yung mga si Manloloyal. Yan. Bibilhin nila yung mga ibibake mo. Oo, tapos magba-Bible study kami kasi si Oh, Manlolord. Lord. Diba? Oo. Uy, sabi talaga, galing-galing talaga. Si Manlolord. Amen! Sunshine. Amen. Rain. Si Manlolord. For joy. Oh, buti Tuturuan na. ko sila maging loyal, maging makajos, at mapagmahal sa pamilya kasi si Manlalove. Ayan. Galing talaga ni Mang Kanor. Pero may mga nagsabi, mga playboy daw. Yung yan seaman? Hindi, yung mga mga kapitan. Basic naman yan. Kasi Basic. Oo, bawat barangay yan, may bawat subdivision may chicks yan. Uy, kapitan ng barko, hindi kapitan ng... Bakit ka napunta sa barangay nyo? Kawawa naman si Kap. Nagpakawi-kahoy na nga lang si Kap. Sabi ni Kap, buti na mabitawan yung kape ni Kap. Damay na naman yung civilian. Kapitan ng barko, Tits. Ha? Klaruhin na natin. Kapitan ng barko pala, tita. Ikaw naman. Sorry. Oo. Nabilaukan. Sama-sama na. Sama-sama. Basta kapitan! Pero yun na nga, ano siya, parang na homesick talaga siya. Yung seaman. Yung playboy. Oh. Kanino siya na homesick? Yung playboy? Yung seaman. Ay, homesick. Homesickin. Kasi, pito ang kanyang chicks. Yung Kaya seaman? homesickin. Oo, yung playboy. Yung playboy. Niligawan ka na ba? Ng seaman? Ng playboy? Di ba may naligaw na playboy? Ay, Ang tanong ba yan? yun na nga, may naligaw na ba? Madami! Na playboy? Na seaman. Uy! Pero sabi mo, ayaw mo ng LDR Na seaman. sa playboy. Wala akong masagot. Bakit? Hindi tinatanong. Madaming kachat yan sa Instagram. Uy, yung playboy! Yung seaman! Nako, yan na nga, yan na nga Kasi sinasabi. mag-chat sa akin, hello Miss Tanya, I want to get to know you. Pero yung profile picture niya, kasama niya yung asawa niya. Yung playboy? Yung seaman! Ay, nako! Tapos nag-send pa ng pictures yun, nasa barko siya. Yung seaman? Yung playboy! Ay, nako po. Daling ka daw sa... Nagsisave yan ng mga picture ng chicks. Yung playboy? Yung seaman. Collection lang yun. Di ba pwede mangulit? Yung playboy? Yung seaman? Pero hindi na daw ngayon eh. Ano na nga daw sila? Sila na yung tipong kaloyal at niloloko. Yung seaman? Yung playboy. Ay, nagbago na kasi
Maximum lord na sila. Yung seaman? Yung Playboy. Ah! Dami niya nga napunta rin. Bahay, kotse, tsaka... Yung seaman? Yung Playboy! Uy, galing naman yan. Diba? Pwede mapaturo dyan? Sa Seaman? Sa Playboy? Ang daming chicks. Ng Playboy! Ng seaman. Siyempre naman, basic naman yan. Pagbaba ng barko, dumiretso sa chicks niya. Yung Seaman? Yung Playboy. Ay, abangan mamaya. Dear love, tuloy-tuloy pa rin po tayo at salamat sa inyong pakikinig. Kasama pa rin Hat-Hat at Tita Tanya Chinita. At cool na Uncle Dagoy! Okay, Mr. Philip Ray Cabal dyan sa Davao del Norte pala. Ayan, morning sa inyo na engineer. 7:39 sa 90.7 Love Radio. Feel good morning! Kailan ba bang memorize yan? Basic! Is brought to you by Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!